Kaya mo eh. Luwal mo eh. Luwal mo yung gupit mo. Bang niluwalit ang karton. Kaya may mamanda yun. Nilalako po rin. Agad may metong lang kanto. Ang gunting din. Ano ba? Ang kamera gunting. Ang itamag. Yan, sige. Hindi, pwede na yan yun. Tungkulihan yun yan. Ano pa yung bahay? Ano pa yung bahay ng karton? Tanggal mo. Yan, ito kami pangamit ng kanto. Sino kaya diretso ko na? What meet niya po naman natang may itong kanto eh. Hindi niya po. Yan yun mo. Yan, muli-muli rin ako bu. Ano nga ba ba? Hindi pa kayo yung kaya ng mga gas-gas. Nah, lihat apa boleh ini? Hindi yung kahit kanto na. Lama yung speaker. Sige. Kat niya gas-gas ng binya kami ito. Kami tak karton di. Ayan. Wala ba baw yung baw? Kaya na. Ano yung gulong? Karena tala naman din gulong na. Ay, lila. Lila. Yung bayo yun. Ito niya naman gas. Pangkarto na siguro. Yan naman gas. Hindi. Yan naman gas. La display yan naman. Ano po? Na, lima na yun. Tangkordon. Tangkordon. Yan naman gas. Wala, kailan eh. Kailangan alikab, balatin mo, alikabok. Nilalaga tayong extension ba? Bulot na yan. Kaya nung, alap na yan eh. Kaya nung gagana. Pagdi tayong dati. Basta na lang. May bahay may pass hindi. Diyos na pare. Sige.
Pinalik na yun. Gusto yan ito. Para yung akit mong sindi, baka na yung sindi. Yan. Ayan. Itang dati, sindi na, kinurapyam. Good job. No, Bluetooth. May Bluetooth. Kasi wala ito may itong cellphone dyan. Kaya gini. Kaya rangan din eh. Ayun, nakuha siguro. Baka mapasiguro yung kuskus. May tunta ka lang tama eh. Tsaka maputi na yung gulong na. Pero siya tametong eh.